Agtamsak akon! Hello, Kapsat! Hello, hello, hello. Salamat sa pagtamsak. Agtamsak na kon, kunana. Ayan. Thank you, thank you. Tamsak, Kapsat. Hi, Kapsat Virgin Vlogs. Happy day off mo ngayon? Hello, hello sa inyo. Harang, tamsak po, 3 minutes, sabi ni Tio Podor Music. Hello, hello. Lilista ko kayo dito sa aking mahiwagang Lorette. Harang is real, sabi ni Benos. Ayan, salamat sa inyo guys. Isa lang ba na nanonood? 2 million in the house. Shout out. Shout out sa aking mga members na si BD New Zealand, Virgin Vlogs, Edlen Channel, G1's Network, Simply Higgins, Cheryl Ramos, Julene Cosina, Isabella, Jerry Journey, ayan, Birch Guitar, Anna KTV, JD, Emmy Murphy, Evelyn Durias, Mitch Smile, Fromag, Mr. Wendell, Brazil Carbakil, kay Bayan, Miss Jenna Cosinatics, March Uy, TNM Channel, Donya Cheng, Edlen Channel, Jaris V Channel, and Shawarma King. Mega shout out sa inyo guys. Salamat, salamat mga Ilocano team. Ayan. Ilocanatics team. Ayan. Thank you so much. Ayan guys, may gusto akong pag-graduatein ngayon kasi 4 na lang ang kanyang kulang. So baka may mga alagad kayo dyan. Ayan guys, ito po ang ating papagraduatein, si Isabella. Idadrop ko ang kanyang bahay kasi mahirap hanapin ang kanyang bahay. Ayan guys, ito po ang ating papagraduatein ngayon, si Madam Isabella ng Spain. Yan, one of my member also. So, mapagraduatein na natin. Ayan, tamsak po, 3 minutes harang, sabi ni Tio Father Vlogs. Ayan, ay music pala yon. Hello, good high noon. Hello, hello sa inyo guys. Hello. Hi, Jessica Coral and Tio Father Music. Hello, hello. Jessica Coral, thank you for coming. Salamat sa pagbisita. Ayan. Guys, dikitan po natin si Isabella. Agaramid nakto ninja tapno adda pang support taktikasta. Wow, yes. Thank you. Kailangan talaga yung ninja pang pag-graduate. Hey, pretty stranger, I think you look cute. Mega shoutout po sa 4 million nandito sa ating bahay. Venus, Ate Jocelyn, Tio Poder, Virgin Vlogs, Birdie Channel, New Zealand Channel, Jessica Coral. Thank you sa inyong lahat, guys.
Hello, hello, hello sa inyo guys. Hello. Bagbagtit manin, nagbagbagtit manin ato cellphone. Ayan, 2 na lang ang kulang. $4 million in the house. Shout out. CJ, give me the phone. Ayan, Dan Isabella from Jessica Coral. Thank you, thank you. Salamat, salamat sa inyo guys. 6 million in the house. Mega shout out. Ayan, nandiyan pa si Kapsat Bidding New Zealand. Dalawa na lang ang kulang. Wait lang, isi-share ko lang. $5 million! Shout out sa inyo guys! Ayan, hindi ko maano yung isang ano. CJ, may I borrow the tablet and phone? Harang again. Queen of Harang again. Akit sabi ni Bieno. Salamat. Wait lang guys ha. Bigyan ko kayo mamaya ng jacket pag matapos to. Sabagay, wala pa naman tao. $4 million!
Ate Marisa. Hello, good afternoon. Magmaya ako magbigay ng jacket. Nay, walang kuma, kunanan ni Venus. When, walang kuman. Wait lang, isinishare ko ang road to 1K natin. Ayan, mangmaangan nakpay ading, ha ha ha. Ayan, isa na lang. Katatapos ko lang kumain, sabi ni Ate Marisa. Isa na lang guys, isa na lang. Pero bigyan natin siya ng pabaon kahit ano lang, kahit 5 na bananang baon. Kasi para hindi kahit maglagas, hindi siya malalagas. Madama, ay! Congratulations! Ayan. Wait lang, videohan natin. Ayan, congratulations, Sis Isabella. Graduate ka na ulit. This is the second time na mag-graduate ka na. Kagabi, nag-graduate ka sa isang LS. Ngayon, graduate ka na ulit dito. Pero padagdagan pa natin ito. Mas maganda. Ayan, may nagdadagdag pa guys. Dan Isabella from Ate Marisa, madami ating sasabay tayon. Ayan, may dumidikit pa. Huwag kayong mag-alala. At may didikit pa niyan. Oo, pabaunan ko siya. Oo, may naglagas kasi. Ayan kasi nag-graduate na siya kagabi pero nalagasan siya. Kaya mag-graduate na lang ulit. Mag-graduate na naman siya dito. Ayan. Congrats po, sabi ni Venus. Pinagraduate ko na lalab, dikit ko mga 3 haan ko pa na idikit. Nagdikit na, nagdikit ni Ate Marisa, nagdikit. Uy, bakit parang kaloka? Boy, nagbuntog mag-update tatoy nga eh. Thank you, lalabs! Ayan, nandyan din si Madam Cheryl. Nakaluto ka na ba ng longganisa? Ayan. Thank you. 6 million in the house. Madamdamada pa yung umay, dagajay, daduma. Hi, Meme Cheryl, sabi ni Venus. Andyan pa din si Kapsat BD New Zealand. Di ba nadikitan nyo na si Kapsat BD New Zealand? Dikit na ba kayo sa kanya?
Hello sa inyo guys. Thank you sa 5 million. Maghintay lang tayo ng pupunta. Mas maganda kasi pagpaangat tayo para makikita natin kung may dumadagdag sa bahay yung mamaya. 4 million, shout out. Baka di nyo pa nadikitan si Jaris. Mamaya na para ipaangat natin. Thank you, lalabs. Ayan. Wait lang guys. Wait. Maghintay muna tayo ng Kuha lang ako ng akyat ka muna, Benos, para may kausap muna ako. Hi, Kabsat! Health and Green. Health and Green. Hello, Kabsat. Salamat. Good morning. Good afternoon, gaya man. Tok ni jacket ata. Sige, Beno. Sige. Take your time.
Hi, Kabsat Gibans Network! Ayan, nandyan na yung isang member natin. Mega shoutout sa'yo, Kabsat Gibans. Ay, salamat. Maraming natagdag sa'yo na bananang kagabi. Sino yung gustong umakyat dito? Akyat para may kausap ako. Andyan na yung elevator. May bangal da mo met Kabsat. Ayan nga ti masida. Nya ti pangal daw tayo. Ayan, nandyan ba si Kabsat BD New Zealand? Hello, Kabsat Gibans Network. Sabi ni Kabsat BD New Zealand. Hindi pa kayo siguro magkadikit. Nagkadikit na ba kayo? Ay, hi sis. Hi sis Smile. Hello. Harap mode, sabi ni sis Smile. Dikit kami Kabsat, sabi ni Kabsat Gibans. Ayan, nandyan ang ating mga members. Harang mode. Ayan, 3 million in the house. Shout out. Kanya ti maikape Kabsat tupig. Gibans Network, kunana ni BD New Zealand Kabsat. Nagimas ko madya tupigon. Shout out sa inyo.
Ayan, bidding New Zealand, tinapay lahat adda kabsat niya oras juditan. Kunana. Niya oras juditan niya kabsat, ya kamo. Busy dan sa amin yo. Pawanta pa ko. Ayan, nagalas 5 ti malemen, sang sangpet mi nagapu church malem ti Domingo. Malem. Domingo mat lang kita? Malem ti Domingo. Manuna kami? Tikat Domingo ti Rabii. Congrats, sis Isabella. Hello, Auntie Joanne. Hello. Hi, sis Edessa. Sis Edessa. Hello, hello. Nililista ko kayo dito. Mamaya ako magbibigay ng jacket. Hi, Jepoys! Hello, hello! Dito in New Zealand, ti kaunaan ag New Year kapsat. Wow! Ay, nasapsapa kayo dito. Bidding New Zealand, 6:30 min pala. Dito iti bigat. Shoutout ho! Sabi ni Auntie Joanne Tandek. Ayan. So, ang una kong bibigyan ng jacket na unang maglalapag ay si... Andyan pa ba si Ria May Gloria? Or si Provincianang Vlogger? Provincianang Vlogger, andyan ka pa ba? Venus Tabangay, andyan ka pa ba? Wala. Jessica Coral, andyan ka pa ba? Wala. Ate Marisa, andyan ka pa ba? Parang wala na silang lahat. Ayan, pa-jacket host. Yes, magbibigay ako mamaya ng jacket. Nakalista kayo dito. Huwag kayong mag-alala. The Defenders. Ay, The Defenders kabsat. Jessica Coral, magbaba ka na ng bahay mo, kapatid. Bibigyan ko kayo ng 3 minutes na ipaangat ang inyong mga bahay. Ayan. So, please connect to Jessica Coral, guys. Jessica Coral. Bakit? Ano yung profile picture mo? Hindi ko makita. G1's network. When? Aba, napadaan lang. The Defenders won. Sagsagay saan kayo nga ipaangat. So, ngayon ikat ko dagay yung jacket yo, mga kakabsat. Jessica Coral. Jessica Coral, di ko makita yung bahay mo dito. Asan ba dito? Ito ba yun? Oo, no. This is not. Ayan, awan daw. Ayan, puntahan po natin si Jessica Coral, guys. Bakit di makita yung bahay mo, Jessica Coral?
Ayan, puntahan po si Jessica. Dan Jessica Coral, sabi ni The Defenders, ay isumit lang manang. J2, sabi ni Benos. Ayan. Ang susunod ay hindi ko makita talaga yung bahay mo, Jessica. Ayan, J2, sabi ni Abangers Mod. Thank you. Wala pa content host, kaya pala. Okay. Venus Tabangay, drop your link. Venus Tabangay, drop your link. Ayan, when kabsat, agsisinum, New Zealand, agsisinum porta tayo, when, ang kabsat, inyaman taman ti harang kabsat awan ti bisko, dita place mo. Wow. Hello, kabsat, Kuya Wendell, hello, kumusta? Paki-add na FB kabsat, and, ayan. Tapos ang timer. Ayan, puntahan po natin si Venus Tabangay, guys. Venus Tabangay. Bigyan ko kayo lahat ng 3 minutes. Venus Tabangay, hello! Salamat, Kuya Wendell. Thank you, thank you. Salamat, host. Hi, Mara Marine. Hello, Manang. Ayan, ilista kita dito, Mara and Marine. Follow Milio. Ayan. Dan Birch Guitar from Jessica. Salamat, host, sabi ni Kuya Wendell. 562 na kaninang umaga yan, nalagasan ako, sabi ni Benos. Dan Birch. Ayan. Salamat, Kuya Wendell. Ayan, salamat sa iyo. Hello, manang nga nalapsat. Sukunana ni Mara and Marin. Oh, wow, nalapsat. Di po ako magpapalista. Wala kang bahay? Hi, ho, sabi ni Kabsat Borge Guitar. Ayan, may pumunta sa bahay mo, Kabsat Borge Guitar. Ayan. Pumunta si Jessica Coral sa iyong bahay. Ayan, dikitan nyo ang ating mga members, guys. Si Borge Guitar, si Smile, si Jiban, si BD New Zealand. Puntahan nyo na, guys, yung mga bahay nila. Mga legit yan. Huwag nang magpatumpik-tumpik. Puntahan na ang kanilang mga bahay. Ayan, sige, Kabsat New Zealand, ayan, si Kabsat Gibans Network, Kabsat BD New Zealand, nasa team Kakabsat. Nasa Ilocanoan. Ayan. Abangers mode na, harang, kunanay. Ayan. Uy, ay parang dikit na kanila, Venus. Dan Gibans from Jessica, harang pa, sabi ni Abangers mode na, ang king of harang. Dan na kay Venus host. Ayan, nagtunog-tunog na.
Ang susunod ay andyan pa ba si Montañosan Channel or si Tio Pader Music, Jocelyn Barcarce, Marisa Pagatpatan, Auntie Joan Tandek, Edesa Javier, The Defenders. The Defenders, andyan ka pa ba? Say present para mabigyan kita ng jacket. Dan Harang, sabi ni Abangers Mode na. Thank you sa paharang, Kapsat. Ayan, The Defenders, andyan ka pa ba? Say present if you're there. May isa pa parang harang, ha. The Defenders, andyan ka pa ba? Say present. Ayan. Starlight Sparkle TV, Tamsak Host. Hi, Kapsat. Hello. Starlight Sparkle TV. Ayan, nandyan na sila, guys. Thank you. Salamat sa patamsak. 9 million in the house. The Defenders, umalis na ata kasi hindi nabigyan ng jacket. Ano ba yan? Susunod si Edesa Javier. Andyan ka pa ba? Edesa Javier, andyan ka pa? Mara and Marin po. Bukas na lang po. Ay. Hindi po ako magpapalista. Bukas na lang po. Ano ba yun? Ayan, si Abangers Mode na. Ayan, may jacket ka na. Pwede mo nang ilapag ang iyong balay. Ayan, dikitan po natin si Abangers Mode na. Harang pa ako. Ayan. Abangers Mode na, dan na sa'yo. Salamat, sabi ni Kapsat Givans Network. Hi, host. Tamsak Dan, sabi ni Frame Up Motivation. Ayan, lilista kita dito, Frame Up. Ayan, drop your link, Abangers Mode. Jessica Coral, dan na, sabi ni Kapsat Givans Network. Pasali naman, host. Hehehe. Sabi ni Frame Up. Yes, nalista na kita dito, Frame Up. Ayan, naglapag ng bahay si Health and Green. Ayan, yun salamat po. Ayan, you're always welcome. Ayan. Ang susunod po, ayan, maglapag po ng bahay si Abangers. Ay, sorry. It's okay. It's okay, sis, kasi member ka naman. So, okay lang. You can drop your link. We can drop your link, Health and Green, kasi you're member. Ayan, magbaba ng bahay, guys. Ayan, Nang Sari TV, hello. Dan Tamsak Ho, sabi ni Nang Sari. Abangers Mode na, ibaba mo na yung bahay mo. Ayan, puntahan nyo na po si Abangers Mode na, guys. Ayan, palista po, host. Yes, nalista na kita, adeng Nang Sari TV, nalista na kita. Ayan, mas maganda kasing paangat para malalaman natin kung may pumupunta sa inyong bahay or wala, diba? So, ganito na lang ang ating gagawin.
Ayan, dikit-dikit guys. Ayan, yung mga binababa kong link guys is mag-hashtag Ilocana lang kayo sa mga comment nila, okay? Pag nag-comment kayo, mag-hashtag Ilocana na lang kayo para mabalikan nila kayo. Ayan, mag-ano lang guys. A1 kung dating dikit guys, ay A1 kung bagong dikit, A2 kapag dating dikit. A1, A2 guys. Thanks Health and Green, sabi ni Abangers ni Mod. Ayan. Abangers Mod na, ayan. Nang Sari TV, ayan. Guys, puntahan po natin si Abangers Mod na. Ayan, dalawa na ang pumunta sa bahay mo. Dan Abangers Mod Nad from Jessica Coral. 9 million, mega shout out sa inyong lahat. Boards 2, sabi ni Abangers ni Mod. Ayan. Thank you guys. O, di ba? Mas maganda to kung para makita natin kung umaangat ba yung bahay nyo or hindi. Di ba? One Abangers, sabi ni Nang Sally TV. Yes, thank you. Ayan, don't forget to thumbs up guys. Huwag naman, mag-thumbs up naman kayo dyan. Hi. Mr. Wendell TV dan na po, pasukli na lang, sabi ni Kabsat Gibbons Network. 6 million in the house. Shout out sa inyo. Thank you. Sabi ni Abangers Mod na may dalawang nadagdag. At least meron. Kaysa wala. Ayan. 3 minutes. It's finish. Ang susunod ay si Mara and Marin. Pero ayaw niya magpalista. Si Starlight is Sparkle TV. Starlight is Sparkle TV. Andyan ka pa. Sana mag 120 Kuya Nad, sabi. Ayan na. Ayan. Thank you, sabi ni Abangers si Mod. Ayan, si Starlight Sparkle TV. Ayan, 116 na. Starlight Sparkle TV. Andyan ka pa ba? Ayan, nandyan pa si Kuya Wendell. Abangers dan po, sabi ni Smile. Harang pa, sabi ni Smile. Ha, sabi ni Abangers. Ayan, thank you so much. Ayan, ang susunod ay si Frame Up Motivation. Frame Up Motivation, nandyan ka pa? Frame Up Motivation. Say present if you're there. Frame Up Motivation, nandyan ka pa ba? Frame Up Motivation, andyan ka pa ba? Ayan. Ang susunod guys ay si Nang Sally TV. Nang Sally TV, it's your turn. Drop your link. Ayan, 81 pa lang siya guys. Ayan. Andyan. Guys, please connect to Nang Sally TV guys. Nang Sally TV, you can drop your link. Uy. Ayan, mag-drop ka na ng bahay mo dyan, frame up. Frame up, magbaba ka na ng bahay mo. Team Abangers and Team Amazing Family. Wow.
Starlight Sparkle TV. Magbaba ka po ng bahay mo. Starlight Sparkle TV. Ayan. Ayan, kita niyo po si Nang Sally TV, guys. Baby pa lang po. Baka pwede siyang pa grade 1. Ayan, nandyan pa si Smile. Guys, dikit guys. Magdikit kayo. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Dikitan na si Nang Sally TV at saka Starlight Sparkle TV. Puro TV. Ayan. Si Abangers Mode Nad. Si Frame Up. Frame Up, drop your link para madikitan kanila deng. S1, ganda, sabi ni. Ayan lang, Sally 1, sabi ni Benos. Naharang ako, sabi ni Abangers Mode Nad. Harang pa more, sabi ni Benos. Ayan, may dalawang nadagdag, guys. Thank you. Each of you, I'm giving a chance na ipangat 3 minutes. So, kapag tumunog na yung timer, mag-change tayo ulit. Harang pa more. Ayan, Ninja ni Frame Up, nagbaba ng bahay. Bahay, Nang Sally 1, sabi ni Abangers Mode Nad. Nang. Ayun, 4 ang nadagdag. O, diba? 11 million in the house. Shout out. 11 million. Salamat po sa mga dumikit, sabi ni Nang Sally. Ninja 2, sabi ni Venus Tabangay. Nang Sally TV dan na. Pasukli na lang, sabi ni Givans Network. Yes, magsukli kayo guys. Magsukli. Ayan, nandyan na si Ate Pilipina Country Life in America. Ayan. Ulitin ko si Sparkle. Kasi hindi siya kanina. Ayan si Sparkle, Starlight Sparkle, guys. Dikitan nyo. Starlight Sparkle TV. Wow, malaki na ang kanyang bahay. Yes po, balikan ko po kayo. Iwan lang ng bakas, sabi ni Nang Sally. Ayan, let's connect, sabi ni Starlight Sparkle. Yes, dikitan nyo po. Namibigay din yan. Nagpapalaro yan ng load at saka watch hours. Dikitan nyo po. Harang pa more, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, please connect to Starlight Sparkle. S1, S2, ganun lang guys. Ayan, S2 na daw si Starlight. Kay Venus. $11 million in the house. Shout out. Let's connect, sabi ni Starlight. Yes, connect guys. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit sa akin, baka naman. Road to 2K tayo, guys. Ayan, nandyan ba si Edessa? Sis Edessa, drop mo yung bahay mo. Sis Edessa, drop your link. Starlight Sparkle TV dan, sabi ni Kabsat Givans Network. Starlight dan sa'yo, naharang again. Pagbalik, sabi ni Abangers. Ayan, dan sa'yo, naharang again. Thank you guys. Bakit hindi gumagalaw ito?
6 million, shout out. Palista po, sabi ni Mara and Mary. Sabi mo hindi ka magpapalista kanina. Ayan, ikaw na yung susunod mamaya. Starlight Dan, sabi ni Ninja. Hi, Jevons TV. Wala pa ako. Ayan. Ay, nauna pala si Jeyof kanina. Ikaw nang susunod dito. Jeyof, ikaw na yung susunod. Ayan, magbaba ka na ng bahay. Jeyof, ano ba tawa? Jeffoy pala yun. Jeffoy's TV. Magbaba ka ng bahay mo, Jeffoy's TV. Jeffoy's TV, baba ka na ng bahay mo. Buset, ang haba ng harang. Tamsakdan po, sabi ni Mara and Marin Palomilo. Ayan, thank you sa patamsak. Opo, ayan. Drop your link at puntahan ka nila. Guys, connect to Jeffoy's TV. Please connect to Jeffoy's TV. Nauna ka pa lang kayo sa kanina. Kay Mara. Ayan guys. Ayan. Ayan, may isang nadagdag. Pwede skip kasi 15 minutes. Ha. Skip mo na, ante. Skip mo na. Ayan, 9 million in the house. Please connect to Jeffoy's TV. Say J1, J2 lang guys. J1, J2. J1 bagong dikit, J2 dating dikit. Ayan, Starlight Dan po, sabi ni Smile. Dan, sabi ni Mara and Marin Palomiro. Ayan, puntahan nyo, balikan nyo ang mga nagpupunta sa inyong mga bahay. Harang ulit, sabi ni Benos. Ayan, mga king and queen. Dan Jepoy, harang manen, sabi ni Bangers mo. J1, sabi ni Mara and Marin. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, may nadadagdag pala na talaga sa bahay niya. 4 minutes daw na harang, sabi ni Benos. Salamat naman sa paglaro ng ating mga harang. Wait lang po, host. Pa-member lang ako sa'yo. Wow! Thank you so much, Kabsat Starlight Sparkle TV. Uy, salamat naman. Yes, digitan nyo guys. Yung mga dyan, malalaki ang bahay, mga mansion. Talagang mga supportive mga yan. Mga Team Tabornik. Team Kabornik guys, dikitan nyo. Tita, pasali nga rin, sabi ni Jasril. Sige, lista kita dito. Mamaya yung jacket, when it's your time, magtamsak ka muna dyan. Mag-like ka muna dyan. Ayan, guys. Nakalimutan kong ano yung timer. Dan Jeffoy from Nang Sali. Salamat po, balik po ako agad sa inyo, sabi ni Jeffoy's TV. Yan, thank you guys. Oh, diba? May pumunta talaga. Ang susunod dito guys ay si Mara and Marin. Say present, Mara and Marin. Anyan ka? Oy, Mara and Marin, pwede ka nang mag-drop yung link mo. Mara and Marin, pwede mo nang mag-drop ng link.
Maro and Mary, drop your link. Ayan, nagdadagdag pa sila. Present, andyan na yung link. Oy, salamat Kabsat. Salamat sa pag-member Starlight Sparkle TV. Thank you Kabsat. Hey. Thank you so much. Ayan, please. Welcome to the family of Ilocano. Ilocana. Ayan, salamat. Itulog ko na lang. Hayaan mo na lang mag-play ang harang. Ayan, thank you, sis Starlight. Thank you. Ayan, M1, M2 lang tayo guys. M1 and M2. Sorry, naubusan ng load. Lista kita ulit, the defenders. Lista kita ulit kasi na wala ka kanina. Ka Chris B. Ayan. Please. Salamat din po, host. Sabi, ayan, M1, sabi niya, lahat po ng dumikit, babalikan ko po kayo, sabi ni Starlight. Yes. Mga legit mga yan, guys. Puntahan nyo, guys. Ang bahay nila Starlight. Mga nilalapag ko, guys. Mga puntahan nyo. Mga legit mga yan. Mga members. Ayan, umaangat ang bahay. Kahit 1 and 2 na lang, guys. Or M1, M2. Para mamaya, Jasril, kapag turn mo na. Di ka nakikinig. Dan, Mara, and Marin, sabi ni Jessica, hey, bahala ka dyan. Hindi kita bibigyan ng jacket kapag mangungulit ka dyan. Please connect, guys. Kay ano? Sino po yan? Please connect kay Mara. Mara and Marin Dan from Jasril. Mara Dan po, sabi ni Sis Ismail. Ayan. Dan, Mara, sabi ni Sis Ismail. Ayan. Binababa ko lang yung mga bahay nyo kanina, Sis Ismail. Mga, hindi ko na ano. Ayan, tapos na. Ayan, ang susunod ay si Jasril. Para atap na atap, magkipagdikitan. Ayan, si Jasril, guys. Puntahan nyo. Boards guitar, Dan po with full kalimbang, sabi ni Jeffoy. Ayan yung mga may blue na ang bahay dyan, sis. Venus, Jeffoy, Ismail, at saka ng Sally TV. Pwede na kayong magbaba ng bahay nyo dyan. Yung mga naka-blue, kahit tapos na kayong naapaangat, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Hi, ate, tamsakdan po, sabi ni Ruth Ann Martin. Thank you, bebe. Ayan, nililista ko kayo dito. Hi, Bisayang Lao Vloggers. Bisayang Lao Vloggers, hello, Ruth Ann Martin. Bisayang Vlogster pala yun. Hello, tamsakdan host. Hindi muna ako magpalista, ate, sabi ni Ruth Ann Martin. Okay, thank you. Ayan, 12 million in the house. Yes, puntahan nyo po si Jasril, guys. Magbaba ka na ng jacket mo, ng babahay mo dyan, Jasril. Ngayon, wala ka na. Ayan, tamsakdan host, sabi ni Kabsat Simply Higgins Farm.
Ayan, bahala ka dyan, Jezreel, kasi umaangat ang iyong, umaandar ang iyong, oras. Ayan, Starlet Sparkle, Dan, sabi ni, Maria and Marin Palomino, Dan na po, pasukli na lang, sabi ni, ayan, magbaba ka ng jacket mo dyan, Jezreel. Tapos na yung nyo mo, dalian mo, tapos na matatapos na yung iyong time. Please connect to Jezreel Albaran, guys. Please connect to us, Jezreel Albaran. Ayan, nag-press 1 na po si The Defenders. Ang susunod dito ay si Defenders. Ayan, ayan na. Andyan si Kuya Wendell. Hi, Mr. Wendell, sabi ni Benos. The Defenders 1. Jepois 1, sabi ni $11 million. Ayan, 167 na, guys. 10 million in the house. 10 million. Magdikit-dikit, guys. Magdikit-dikit. Gibbons bahay po, sabi ni Benos. Wait lang, bababa ko. Yan yung mga may jacket dyan, guys. Pwede na kayong magbaba ng bahay kapag natapos na yung turn nyo. Starlight Sparkle done na po sa bahay nyo with kalimbang, sabi ni Jeffoys. Ayan, 20 seconds at magsusunod na po si The Defenders. The Defenders, ikaw na ang susunod. Si Degan Kapsat, sabi ni The Defenders. When ikaw na yung susunod, Kapsat, The Defenders. Ayan, drop your link, The Defenders. Ayan, i-turn on ko na yung timer mo. Ayan, please connect to The Defenders, guys. Jezreel Albaran, dan sa'yo, sabi ni Kapsat Chibans. Ayan. Please connect to The Defenders, guys. Ito ba yun? Parang hindi. Ito ba yun, The Defenders? Saan dito?
The Defenders. Saan dito? Big letter lahat. Pag iso lang lahat-lahat, pero asan dyan? Eto. Ayun. Guys, tikitan nyo po si The Defender, guys. The Defenders. Baka dito ay mag-graduate. Pakada na kon kapsat papanak pa di talo. Sige, kapsat, abangers mode na. Thank you. Yan, malapit nang matapos, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, thank you, guys. Ayan, dikit-dikit, guys. Dikit lang. The Defenders 2, sabi ni Venus. Ayan, dikit-dikit, guys. 939 na po ang kanyang bahay. Defenders 1, sabi ni Ben ani Jeffoy. Agparty nak ti elepante no graduate nak no bigat kabsat. Wow, elepante talaga. Ay, 9:40 na kabsat. Ay, baka bukas ka pa mag-graduate. Pero baka mag-graduate ka sa ibang LS bukas. Dapat dapat The Defenders dan po, sabi ni Sis Smile. Dapat 960 dapat para na mag-graduate natin, no? Ayan, guys. Dikit-dikit, guys. Ilan na yung nadagdag kabsat? Nalipat ako. The Defenders dan, sabi ni Sis Ismail. Hi, Raymart. Ayan, nililista kita dito, Raymart. Ayun, tapos na. Ang susunod, guys, ay andyan pa ba si Ka Chris B ng Isabela? Andyan pa ba si Ka Chris B ng Isabela? Andyan pa ba si Ka Chris B ng Isabela? It's okay. No problem. Wag ka muna magsara. Hi, Ria and Raymart. Ka Chris B ng Isabela, andyan ka pa ba? Ayan, may dumidikit pa sa'yo. Okay, Raymart, balikan kita agad para di ka logi, sabi ni Dua, talon, talo pa lang. 10 million in the house. Ayan, wag ka munang
Ayan guys. Puntahan niyo po ang mga dinadrop kong bahay. Ang dami palang road to 1K dito sa ating mga aking mga binababa. Ayan, andyan pa ba si Ka Chris B? Si Ruth Ann, nagtamsak lang si Ruth Ann, ayaw niya magpalista. Si Bisayang Lao Vlogsters, andyan pa ba? Bisayang Lao Vlogster, andyan pa ba? Bisayang Lao Vlogster, andyan pa ba? Wala. Si Puro dating dikit. Yes, puro dating dikit. Mara and Marine Palomino, dan po, sabi ni Raymart. Tignan natin kung may madadagdag dito, guys. Ayan, dagdagan nyo pa ang bahay ni Isabella para kahit malagasan, may allowance siya. Kasi pinagraduate na namin siya kanina. So, bigyan nyo pa ng allowance, guys. Kung may mga idadagdag pa kayo dyan. Hi, Saranay Tibiag! Salamat! Please connect to Isabella, the defenders, guys. Dan, pasukli, sabi ni Kabsat Gibbons Network. Ayan, Mari and Marian Palomino. Dan, tamsak host. Ayan, ililista kita dito sa Ranay Tibiag. Ayan, padakmot lang Ilocano datoy. Lista kita dito, Kabsat. Ayan, please connect to Isabella, guys. Bigyan po natin ng allowance. Hi, Ate Maripol. Hello. Gibbons Network, dating dikit, sabi ni The Defenders. Pilipina, Country Life in America, sabi ni Kabsat Maripol. Ayan, kandiyan pa si Kabsat New Zealand. Guys, dagdagan po natin ng bigyan po natin ng baon si Isabella. Baka pwede po natin bigyan ng baon si Isabella. $15 million in the house. Shout out. Hello. Susunod ka na dito, Raymart. Hi, Maripol, sabi ni Auntie Filipina. Ayan. Raymart Salvador, hello. Dating dikit Isabella, sabi ni The Defenders. Ayan, maglapag ka lang bahay mo dyan, The Defenders. Baka may adati makasagod. Ngamang dikit kanyang. Ape, idi kalman The Defenders ka tinalawan na kami mo to. Isabella dan na po, thanks, sabi ni Saranay Tibiag. Ayan. Bakit po, Maripol? Sina-shoutout ka lang. Grabe tong batang to eh. Sina-shoutout ka lang, badeng. Ayan, guys. Yung mga hindi pa po nakadikit kay Isabella, pwede nyo bang dikitan para magkaroon naman ng allowance? Ayan. Gibbons Network, shout out from Ate Marifol. Ayan, 13 million. Sinong gustong aakyat? Bigla gamin si Mang Petjay amo namin. Nag-asikaso kay Baget, sabi ni Health and Grace, sabi ni sorry, Ray Marshall, di ba pwedeng ma-shout out?
Amo gawin nga, di na gawin amo. Di na nga amo nga. Diyan po, Stevie and the Defenders, nadikitan ko na po kayo. Thanks. Sabi, ay, sorry po, sabi ni Raymart Salvador. Host, pwede pa jacket, tag-fishing din ako. Yes, susunod, ikaw mamaya, ikaw nang susunod, Raymart, magbaba ka na ng bahay mo. Susunod kita kay Raymart, Saranay Tibiag. Raymart Salvador, ikaw na yung susunod. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Raymart Salvador, Saranay Tibiag, dan po, nabalikan na kita, sabi ni The Defenders. Ayan, thanks po, The Defenders. Ayan, isusunod kita, ikaw na bigyan na kita ng jacket kasi ikaw ang susunod dito kay Raymart. Para hindi ka ma-hide. Ayan guys, please. Dikitan nyo po si Raymart Salvador. Ayan, thanks po, The Defenders. Ayan, Raymart dating dikit, Saranay dating dikit na rin, sabi ni The Defenders. Oy, na dating dikit pala na Raymart Wala nang tataas sa bahay mo. Anya ko nam. Raymart Salvador, error ang link mo. Ay, sus, error ka no. Magdatabalay mo ka balong. Manganen kabsat niya si Dam kabsat. Error ka no. Ayan. Uy. Welcome to the family. Parang di ko na alam mag-ano. Salamat. Ayan, welcome Angel Eyes. Welcome to Angel Eyes family. Ayan, nagsakit ato yung imak. Ayan, dikitan nyo na si Auntie Filipina. Apay ta Angel Eyes. Awang guard ti mapanunot ko. Ayan, ikaw na ang susunod na mag-drop ng bahay sa Ranay Tibiag. Kasi dating dikit na sila lahat kay Raymart. Sa Ranay Tibiag, ikaw na ang susunod kabsat. Ayan. Harang pa more, sabi ni Benos. Ayan guys. Thank you so much. 9 million. Please connect guys sa mga nilalapag kong bahay. Ayan, puntahan nyo po ang bahay ni Saranay Tibiag. Puntahan nyo po ang bahay ni Saranay Tibiag. Malapit na rin mag-graduate. Ayan, please connect to Saranay. S1, S2 guys. S1, S2. Ginamit ko tong cellphone pang Joy maliit kaya dun sa laptop kami nag-sign in. Nagpatulong ka? Nagpatulong ka malingkin ni Kuya Anden. Yasin Albaran, nadikitan na po kita. Thanks, sabi ni Saranay Tibiag. Ayan.
Dikitan niyo po si Saranay Tibiag, guys. Dikit-dikit na kayo. Magdikit-dikit na, guys. Magdikit-dikit na. Wag nang wag maging mabagal sa magkaroon ng bagong kaibigan. When? Ayan, Job and Angels, new here po. Ayan. Ayan, ililista kita dito, Job and Angel. Job and Angels Vlog. Hello, Health and Green Filipina Country Life. Dan na po, full pack. Pabalik na lang kay Borge Guitar. Sabi ni Health and Green. Ayan, Borge Guitar po ang balikan niya kay Health and Green, guys. Wait lang at ako'y magbibigay ng bahay. Kasi natagunan na ang kanyang balay. Thanks sa mga didikit. Mag-iwan po ng tamang bakas para mabalikan ko po kayo. Thanks, sabi ni Sarah Naitibiyag. Ayan, thank you for coming and don't forget to thumbs up, Job and Angels. Bababa po ng link, host. Yes, ikaw nang susunod, Job and Angels Vlog. Ikaw na yung susunod dito. Ayan, may tumaas na po ang button. Thumbs up, host, sabi ni Job Angels. Ayan. Ikaw na yung susunod dito, Job and Angels. Bigyan kita ng jacket, pero wag ka munang magbaba ng jacket, ha? Ay, ng bahay. Bigyan na kita ng jacket para hindi ka ma-hide, pero ikaw yung magbababa susunod. Wag ka munang magbaba. Tapusin lang natin si Saranay Tibiag. Balikan ko kayo, basta wait lang. Thank you, sabi ni Anti-Filipino Country Life in America. Ayan. Kasi dating dikit na yung mga iba sa iyo, Saranay Tibiag. 10 million in the house. Shout out. Ayan, nagbaba ng Ayan, 5 seconds left. At si Job and Angel. Ayan. Ayan, please connect to Job and Angels Vlog, guys. Please connect to Job and Angels Vlog. Please connect to Job. Thanks, Health and Green. Wait ko, link mo po. Sabi niya, andyan na po yung si Borge. Yung guys, si Health and Green ay si Borge Guitar yan. Okay? Borge, Saranay Tibiag, nalpasen kabsak pasukli na laingin. Sabi ni Kabsat G Bonds Network. Walang load. Akin na yung cellphone ko. Ayan, please connect to Job and Angels Vlog. Ayan, 3 minutes lang po yung binibigay ko sa inyo. Bawat isa sa inyo, guys, 3 minutes. Para may chance po ang lahat. Kapag tumunog po ang titititit, yun, turn na ng iba. Ayan,
Job and Angels vlog dan na po sa'yo, sabi ni Saranay Tibiag. Dikit-dikit lang kayo guys. Ayan, may isang nadagdag. Ayan, Job and Angels vlog dan, sabi ni Kapsat Gibans. Gibans Network, pababa po ng link mo. Thanks, sabi ni Gibans. Ayan. Ay, sabi ni Saranay. Bakit palagi lumalabas yung join dito sa chat ng phone, Salbag? Hindi ko alam. Baka na-press mo yung, baka, kasi yung arrow, baka laging, ayan guys, magdikitan na kayo guys. Maglapag na kayo ng bahay nyo. Rhea May Biloria, andyan ka pa ba? Rhea May Biloria, andyan ka pa? Probinsyanang vlogger, andyan ka pa? Saranay Dan po, sabi ni Job and Angels vlog. Ayan. $8 million, shout out! 8 million. Magdikit lang kayo dyan, guys. Dikit-dikit lang. Naibabakta tayong kabsat, pero handa makita, agtaktakada kami, handa nga mo nga si Kaaji Birch guitar. Ayan, 6 million in the house. Shout out, shout out. Gabi-gabi kayong magsasaya. Sayang kasi pag nawala ka ba. Ang sinis ang mga tumitingin sa ating dalawa. Ikaw pinag-girl, ang ganda-ganda mo. The way smile, say hi, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. You're the most girl I ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Pinay, sobrang fly. And then I live by. This one I want you to fly. Cause Pinay, you're so fly. Hi, MB Makulit TV. Tamsak Nalpasen Kabsat. Hi, MB Makulit TV. Mega love shoutout. Ayan, magbabahan ng bahay mo. It's really nice, and if heaven does exist, it will much fun. You look like her.
Kahit ano gawin mo, hindi na magpapagalaw pa rin to. Di na ako tinatamad sa mga Ayan, MB Makulit TV, drop your link. wala naman ko, wala nang papatak nito sa mga mata ko. Ewan ko dito bakit ako naipang ganito. Ang pag-ibig baby, kasi worry, don't be shy, you look so pretty. Ayan guys, magbaba ka ng bahay mo, MB Makulit TV. Ayan. Magbaba ka, tibalay mo kabsat, tamadikitanda ka. Akin ka. Ayan, dikitan niyo po si MB Makulit. Ayan, I'm giving you chance 3 minutes to ipaangat yung bahay nyo. Ada kabsata bunggalukon. Adan kabsata bunggalukon. Di ba? Half road. Half na. Malapit nang mag 1/2. Ayan mo tatakabsat MB Makulit TV. Ayan, Hong Kong kabsat. Ay, naggapunak dita kabsat. Dita nak nag-work last year. Ay, before, bago na kumay ditoy. Dita nak nag-work. Ayan, sa gustong mag-add sa akin sa Facebook, ito po ang aking Facebook. Ayan. Or mas madali niyong makita sa Messenger. Ayan, nag-awid ako, nagpudot J Park, inak maturugen. Ayan mo dito Hong Kong ngay. MB Makulit, i-add nak di Facebook ni, di Messenger. I-add nak di Messenger kabsat. No kayat mo No, ano niya kung timaramidak. Charot. Ayan, please connect to MB Makulit TV. Ayan, 9 million in the house. Shout out, shout out. Ang iyong pangalan, para kung hirap mong hawakan. Wala na akong ibang hahangarin, aking Hi, Cube Master. Hello, shout out to you. Okay, I will going to give you jacket later. Stay 5 minutes here. Venus done to you from Cube Master. Okay, we're gonna give you jacket now so that you will not hide. You are hiding. Charot. Tonchong kabsat. Ay, nagadayo. MB Makulit TV done from Cube Master. MB Makulit done. Napo ako sa'yo. Thanks from Saranay Tibiag. At kahit anong pumilimutin ka, hindi mo nasisip ko. Isip ko lang matiis lang, tandaan kitang mamimiss lang. Ilang beses mo nilang alin. Please connect to Cube Master, guys. Please connect to Cube Master. MB Makulit done from Cube Master. Ayan, nagbababa ng bahay si Health and Green. Salamat sa pagtulong sa akin kabsat Borge Guitar sa pagbaba ng bahay.
At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumigil. Ang pangalan. Wala sanang iisipin na papagod na. Good night, ate. Good night. Good night, good night. Please connect to Cube Master. Please connect to Cube Master. Ayan, Venus Tabangay, dating dikit, sabi ni MB Makulit. Ayan, Saranay, ano ba yun? Venus, done to you from Cube Master. Saranay to be done to you from Cube Master. Ayan, balikan nyo po si Cube Master. Host, please hit it 140. Okay, I will try my best. We will try our best to hit 1540 Cube Master. Don't worry. 4 million shout out. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga tanghali ako nagtabi, sipi ko lagi ang nasa papi. Kapag may bagong upload ng video, teka oro mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, pwede panood para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos ang phone. Di man mapapag-ML, sa akin ay ayos lang. Nakita ko lang kay TikTok mo, sa akin ay ayos yun. Kaya rin, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang pala, kung di naman kita dadalhin. Hi, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng brownie Capriola, at maging energy pa ang iyong pagpupan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat hiling mo na pag-iising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Cube Master done from MB Makulit. She makes me smile, she makes me stress. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her wearing the Miss Universe. And if heaven does exist, in the most smiling like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay makikna. Parang pinana ka ni Cupido sa pool ka. Yes, I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka naman, pwede mo pa kong halipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang ipiin to. Araw-araw kitang aalangaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up in
going out of bed. Ayan, MB Makulit TV. Shout out from Sis Maripol Gibans Network. Ayan, shout out. In-add kan kabsat. Na-accept kan kabsat. Salamat. 7 million. Dikit-dikit kayo, guys. And I can see it breathing down its human grace. And we tell them those existence so much falling look like rain. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chill and make me blush, she gets me wet. And I can see it breathing down its human grace. And we tell them those existence so much falling look like rain. Ayan, dikit, guys. Thank you. 9 million in the house. Thank you so much. Ang nandito kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Proses ka ba? Kasi sa spaceship, sasakay kita. Parang narinig ang kanyang katawan, ang sarap mong titigan. Proses ka ba? Kasi sa spaceship, sasakay kita. Tayo'y pinagtakbo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ikatan mo siya. 9 million. Nawala na lang saysay ang pagmamahal. MB Makulit, tapos na ako sa bahay nyo. Full kalimbang, sabi ni Jeff Voice TV. Jeff Voice, Journey, tapos na po ako sa'yo. Ayan, nag-hashtag Ilocana ka sana, Jeff Voice. May harang kay Tita Maripol, sabi ni Brian Gardner. Dan tamsak ate Segway habang asa work, love. Ayan, hi JD, hello. Good morning. Sa sarili ko'y magsisinungaling. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Maripol, kapatid, tapos na, sabi ni MB Makulit. Dan Maripol, sabi ni Benos. Ayan, dikit-dikit guys. Pagdarasal pa rin kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. At Sige JD, thank you. At sa bitingin, kahit muli masaktan, at yakapin mo ako. Kahit hindi na totoo, maintindihan din naman kita. Kung sawa ka na, saan ka masaya? Pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Sa'yong mapaglaro itong mundo. Para sa
sa sarili ka pa na kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang pinatago, ngunit hindi pinahana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Ayan, may harang sa video ni Tita Maripol. Ayan, nandyan pa si BD New Zealand, si Benos. Dito pa rin ako. Heto magkatulala sa mundo, sa mundo. Ayan, 2 hours ko lang ito. At mag-e-end na ako. Isang umagang di ka nabalik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, hindi na wala. Alam ikaw ang mahihirap ko, pero hindi na buhay kasi. Alam ikaw ang mababahala, huwag na ipabalik ang pagkawalan. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka na iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso, alam na aking mahal. Kahirap sabihin ako, magtatakot, mahihiyan. Ano man ang sabihin nila. Ayan, 9 million. Shout out. Ang sakit ng likod ko. Dahil sa'yo, dahil sa'yo, eto na, eto na, sorry na lang iba. 8 million. Shout out. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang sana. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na iyong marinig. Ito na ang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko at halik. Ito na, ito na, ingatan mo siya.
Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mangingiti ang para bang nahihibang, mag-iingay kahit sobrang tahimik ka. 7 million! 2 hours ko na lang to. Laging pumupunta, di naasahan ay sobra sa kalaging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Pasarap ko na naman ako kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas lang yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo lagi kang nasa puso isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita, sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita, ipagdadasal pa rin kita. Malas 5 oras na akong nag-aantay sa'yo, nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Sipat ang sipat kung sisilip ka ba sa bintana, magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan, kung iwasan ako'y parang ayaw akong ganyan. Sa susunod na punta ko, papuksan mo na sana, kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala na. Hello! Hello! Salamat! Hala, salamat po Kuya Nelson. Jetons Vlog PH. Ayan. Salamat. 9 million. Ate Dolores Arcega. Hello po. Durante Sabado Kapsat. Kumusta? Dito lang ako, BG Adak work, bawal CP, kaya BG lang. Hagdan. Ako. Hagdan. Hello sa inyong lahat. Ayan, magbaba kayo ng bahay, Auntie Dolores. At saka Kuya Nelson Kalimag. At pa-share po ang ating live streaming, Kuya. Thank you. Ayan, 7 million. Dita ka baban, bakleng? Ay! Hi, Sis Monet.
Magbaba ka lang bahay mo dyan, sis Monet. I-mute mo, baka. Hi sis, I'm here na. Yes, thank you for coming, Kabsat. Thank you. $9 million, shout out sa inyo. Talaga tayo, hindi mababayaan ang daang tinahat ng kabigan. Dito sa Tennessee, sis. Tennessee. Shoutout BD New Zealand, sabi ni MB Makulit. Saan ka dito, sis? Dan Dolores Arcega, sabi ni Benos. Dito sa Tennessee, Kabsat Monet. Ayan. Dolores Arcega, dan na po ako sa'yo. Thanks, sabi ni Sarana Itibiag. Yan, dikitan nyo din si Monet, guys. Si Monet Averion. Ayan, nandiyan naglapag pa ng bahay si MB Makulit TV. Thank you guys. Shout out sa inyong lahat, 9 million. Kahit saan man tayo magpunta, di naghalang makikita. Ngunit ang bagay, nasa kasama hindi ka. Kaya sa iyo, hindi ka makalimutan. Mahalin ka, mahalin ka, ikaw ang laging mahalin. Kaso lang wala na, pero alam ko masaya ka na. Sa mundo ko wala magkakagawa, magkakaganda sa'yo kapadama. Sarana Itibiag, Dan. Sabi ni MB Makulit. Piling ko, kahit wala ka na sa piling ko. Shout out sa inyo guys. Sa inyong lahat. Ipagdarisal pa rin kita. Bagay tayo, bagay tayo. Bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, para sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka maiinis. Sana naman. Sige sis Monet, thank you. Pusong ito, mamahalin ka, aalagaan kita. Cause there's something with you, baby, that just makes me so. Ang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasagdan ka lang naman ang taong gusto mo. Hingin ko sana'y matupad, ako'y di na mapakali. Gawin natin lagi na ito nating sandali. Mag-iingat ka palagi, paalam. Umalis ka na kahit pa ka na magpaalam. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita,
Pagpinin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. At ka, bago na ako di mo lang gawin sulyap mo na ako. Ang gagawin ko just listen to me now. I say, wag kang magpagkaiba. Say booty, baby, show me, baby, it's not enough. Let me have a booty, got a baby, gusto niya. Ayan, Ate Maripol, taga-California si Monet, nga taga-Abra. Hi, kay Bayan Vlogs. Hello, Kabsat. Hello, Adeng. Ayan, taga-California mat lang isuna. Dita mat lang California isuna Monet. Kitang baka no agasidag kayo. Ay. Taga-Kayan Valley ka? Kasi, ay, kung ano, taga-Abra kasi Abra ay di kasta. Monet cover yon, saan ka dito sa Cali, sis? Sabi ni Sis Marie Paul. Ay, taga-Alcala ka. Wala ka man tayo. I love you, ma. Lipat ako. Taga-Jenak Ballesteros, Cagayan. Monet. Si Ate Marie Paul, taga-Ilocos. Marie Paul Narker, malapit lang ako sa LA downtown, sis. Sabi na. Taga San Cajos, taga Cagayan Valley, Nakmara and Marian Palomino. Taga Ballesteros, Cagayan. Dan, Mara, and Marie from Venus. Bay Area ako, sis Monet. Bay Area pala. Magpasamahin kahit na mali, katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Oras na akong mag-aantay sa'yo. Mag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ikulang mo nang dapat marinig, malibag. Pinagkabot makikita kanina. Huwag kitang pilitin kung di ka mahanda. Sa susunod na lang.
Kaya sabay tayo ko sa umaga ay hanap ko na hindi mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago na lahat sa mata, natagpuan kita. Hindi na pa kita titintay, hindi na pa kasi ko nakikigil dyan. Kanina mo ba kasi iisip mo, di ako hindi ka titipay. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin. Saan ka sa Cagayan, sis? Monet Aberyon, sabi ni sis Marie Paul. Kasama sa habang buhay, pero kailangan mo alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin kasalanan na, di na ko makahanap ng iba. Pansinin ang mga nakatingin. Rizal Cagayan, yung mapanjay. Solana, Kasjay, kada. Wow. Flipped on the beat. Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. Di ko mapapaho dyan sa puso mo. Hanggang lang ako. Ako'y babalik sa'yo. Ayan, mag-end na ako. Ako'y babalik sa'yo. Thank you so much, guys. Ayan, mag-end na po ako. Thank you so much, Ate Marie Paul, Sis Monet, Kabsat Bidding, New Zealand. Ayan, sa lahat mga pumunta, Benos. Ayan, thank you so much. Thank you so much sa inyo, guys. Sa Ranay Tibiag, Jeff Boys, Mari and Marine. Thank you so much. Bye. Good night, everyone. Bye-bye. Agad-agad ate. More than 2 hours na kon. Late ka gamin kay bayan. Okay lang, ada sa tisabaling anak. Huwag makaturturog na gaminan. Bye, good night. Antok na ako eh. Bye everyone. Thank you sa pag kaririing ko nga eh. Bawi nak nabigat kasi makaturturog na. Bawi nak to napapaot ni bigat. Bye. Baka no-geles nak ti bigat. Makariing nak Nagbuya tak dirabiin pag-graduate ko grade 8 sa akin ha. Sige ate, good night. Umay ko pa yun. Hi, Kabsat Easy for Sally. Ay, so, nagsasangpo daw mo. Ayan, nagdikit ka palang garod. Makipagdikitan ka man Dikitan pa lang ni kay Bayan Vlogs. Kay Bayan Vlogs, dikitan pa lang ni Kabsat Easy for Sally eh. Mara and Marine, done na po, sabi ni Saranay Tibiag.
Ayan baba, Madi, balay mo kay Bayan Vlogs. Makaturturog na kang makay baba. Sige po. Maturog na kung nabigat ton. Babawi na ka lang ako bukas. Ayan, dikitan nyo na lang yung mga natitira dyan. Yung mga bagong dikit ay bakong pasok, guys. Dikitan nyo na, guys, bago ako mag-end. Ayan. Talaga nga mapandi matakon. Good night. It's already 1:14 a.m. here. AM, 1:14 a.m. kaya inaantok na ako. Bye-bye guys. Salamat sa patamsak nyo dyan. Salamat. Sige po host, pahinga ka na. Sabi ni Easy for next time ulit guys. Thank you. Saranay tibiyag dan. Sige, dikitan pa lang